Kaalaman sa hypertension, diabetes at dyslipidemia, abangan sa SugarBeat, powered by Gets Pharma Philippines. Kaalaman tungkol sa hypertension, diabetes, and dyslipidemia, abangan sa SugarBeat, powered by Gets Pharma Philippines. Kaalaman tungkol sa hypertension, diabetes, and dyslipidemia, abangan sa SugarBeat, powered by Gets Pharma Philippines. Diabetes, high blood pressure, at dyslipidemia, abangan sa SugarBeat, powered by Gets Pharma Philippines Incorporated. Kaalaman tungkol sa hypertension, diabetes at dyslipidemia, abangan sa SugarBeat, powered by Gets Pharma Philippines. Kaalaman tungkol sa hypertension, diabetes at dyslipidemia, abangan sa SugarBeat, powered by Gets Pharma Philippines. Kaalaman tungkol sa hypertension, diabetes, at dyslipidemia, abangan sa SugarBeat, powered by Gets Pharma Philippines. Kaalaman sa hypertension, diabetes at dyslipidemia,
Abangan sa SugarBeat powered by Gets Pharma Philippines. Hello and good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to SugarBeat. SugarBeat is the official social media platform of Gets Pharma Philippines Cardio-Metabolic line. SugarBeats aim to provide relevant and timely information on the prevention and management of diabetes and high blood pressure. All page contents are designed for every Filipino to embrace the value of wellness and self-care. Hi, I'm Lou, one of your hosts for today, and together with me is my partner, Jay. Hello Lou and hello Sugar Beaters. Ako po si Jay at sasamahan kayo para sa ating first year anniversary virtual celebration. Excited na ba kayo? Ikaw Lou, excited ka na rin ba sa ating first year anniversary celebration? Ready na! Bago tayo pumunta sa highlights ng programang ito, nais naming mga musta at alamin kung taga saan kayo, aming mga minamahal na taga-panood at taga-subaybay. Yes, Jay, ready na ako at ready na rin ang ating mga Sugar Beaters. So ngayon, alamin natin ang mga taga Mindanao. Mag-comment naman dyan ng CARE. Maraming salamat mga Sugar Beaters na taga Mindanao. Ngayon naman, kamustahin natin ang mga taga Visayas. I-comment lang sa comment section natin ang salitang like. Maraming salamat sa mga Sugar Beaters na taga Visayas. Ngayon naman, alamin natin ang mga taga Luzon. Mag-comment naman dyan ng heart. Sobrang nakakataba ng puso na iba't ibang lugar at sulok ng bansa na ang naabot ng SugarBeat PH. Ngayon, partner, meron tayong post tungkol sa ating first year anniversary at dahil nga ito ay isang pagdiriwang, ano naman ba ang ating pakulo at munting papremyo na maaring matanggap ng mga Sugar Beaters na nagbigay ng kanilang mga entries? Yes, Jay. Last January 22, Saturday, ang SugarBeat ay nagpaunlak ng simpleng impormasyon para makasama sa raffle ngayong araw. So, simple lang to, Jay. Ito ay mag-comment what you like most about SugarBeat PH.
Then second is tag 10 of your family and friends and then add hashtag SugarBeatPH 1 year. Then third, public share this post to your timeline page. And lastly, the deadline of entries is until January 27 at 5 p.m. Okay, so thank you, Lou. Very clear ang ating instructions at alam ko, kada pasok ng entries, ang ating SugarBeat team ay automatically magre-replies at titingnan kung kompleto ba ito. Ano na naman ba ang matatanggap nilang papremyo? Yes, tama ka, Jay. Ito na ang nakaka-excite na part. Ito ang pinaka-aabangan natin or ng ating mga sugar beaters. Sila ay pwedeng manalo ng 5 Zumba outfit via Wheel of Names, 5 SugarBeat PH Tumbler via Wheel of Names, and of course, ang ating grand prizes kung saan makakakuha sila ng 4 na SugarBeat glucometer plus tumbler at Zumba shirt. Wow, Lou! Very exciting at napaka-generous ng SugarBeat para sa ating mga viewers, followers, and subscribers. Pero Lou, para mas ma-excite ang ating mga SugarBeaters sa mga nag-follow at nag-share ng ating live ngayon, meron tayong 10 lucky followers at sharers na makakatanggap ng simpleng papremyo mula sa SugarBeat. Kaya ano pang hinihintay nyo, SugarBeaters? Follow and share na itong live program natin ngayon. Wow naman! Isang sorpresa para sa ating nag-abang at nag-effort na i-share itong live. So simulan na natin ang ating raffle draw. Okay, para sa mananalo ng Zumba shirts, here we go! Salamat sa panonood at muli congratulations sa 5 nanalo ng Zumba shirts. Para sa mananalo ng tumbler, here we go! Congratulations sa 5 nanalo ng tumbler. Para naman sa mga nanalo ng grand prize items natin, kagaya ng Gluco Neo machine, tumblers at Zumba shirts, here we go!
At sa 4 na grand winners na nanalo ng tig-isang Gluconeo machine, tumblers at Zumba shirts, congratulations po sa inyo. Kayo po ay aming iniimbitahan sa darating na February 4 sa ganap na alas 6 ng gabi upang manood sa aming Friday serye na pinamagatang Pusong Sawi, Mauwi Ba sa Pusong Hati? Amin pong inimbitahan ng isang doktor na espesyalista sa puso na walang iba kundi si Dr. Ailen Tamargo sa pakikipagtulungan sa PHA Women's Health, a Council of Philippine Heart Association. Para sa kaalaman tungkol sa diabetes, hypertension at dyslipidemia, huwag kalimutan na mag-subscribe, like, at share sa ating SugarBeat social media page. Meron tayo sa Facebook at YouTube. Muli, maraming salamat sa lahat na nakitutok sa ating first year anniversary celebration. Ako po si Lou. At ako naman si Jay, nagsasabing maraming salamat sa pagtangkilik at magkita-kita po muli tayo mga Sugar Beaters. Thank you and goodbye! Salamat!